Dito tayo ngayon mga studio sa Kikis Crispy Pata House dahil titikman natin ang sumikat sa social media na sobrang lambot na crispy ulo. Mahiwa lang daw gamit tong plastic na spoon. Wow. Hala. Hala, uy. Sobrang lambot mga ka-studio, grabe. Kita nyo naman oh. Tapos ang juicy pa. Welcome back mga ka-studio to another video. For today's episode mo, nandito tayo sa Hulu Bignay, Valenzuela City. Dahil titikim na naman tayo ng masarap na pagkain syempre. At this time po, crispy at fried po ito mga ka-studio. Ayan po, niluto na po sa likod ko. Ayan oh. Ang lalaki po ng kaldero nandito mga ka-studio. Sobrang init dito sa malapit. Kaya tara na, simulan na natin ito tingnan paano yung process nila dito sa pagluluto ng napakasarap na crispy ulo. Let's go! So, ayan yung ulo. Pinabalot po yan sa parang cloth. Ano pong tawag ng cloth na yan, sir? Katsa. Katsa. Katsa? Ah. Yung pambalot po siya ng harina. So, after balutin po, papakuluan po yan ng 4 to 5 hours. Sobrang init yan ah. Tatlo lang muna sir. Bigat yan. Sobrang init kasi kakahango pa lang eh. Ayan po, malayo tayo kasi tumatalsik talaga. Around 30 minutes po niluto yung ulo dyan. So ayan, luto na po yung crispy ulo mga studio. Ayan o. Wow. Dito tayo titikim mga studio. Ayan. Sus, dami nito. Dito tayo ngayon mga studio sa Kikis Crispy Pata House dahil titikman natin ang sumikat sa social media na sobrang lambot na crispy ulo. Mahiwa lang daw gamit tong plastic na spoon. So kaya tingnan natin mga studio kung talagang super lambot nito. Wow. Hala. Hala, uy. Wana gyud. Sus. Sobrang lambot mga ka-studio, grabe. Kita nyo naman oh. Tapos ang juicy pa. Grabe. So ayan, hindi na natin patatagalin to kasi na-prove na natin na talagang totoo ba yung nakita natin sa social media ba. Na sobrang lambot ito. Pero titikman natin to mga ka-studio. Pray muna tayo bago mag-start kumain. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance, and protection. Amen. Tara po, kain tayo. Yan. Totoong crispy at saka juicy oh.
Di ba? Sausaw natin dito sa kwan. Yan, sausaw natin. May nakita kong sili. Ayan. Yung suka nila na binigay sa amin mga studio, masarap din po. Hindi pwede walang kanin to. Dito sa laman. Sausaw. Grabe po, melts in the mouth. Sa sobrang lambot ng laman. At talagang sobrang juicy niya mga studio. Four to 5 hours po pinalambot ito. Tapos pinrito ng 30 minutes ba. Yung lasa niya, nuot na nuot sa ilalim po. Kaya, masarap po. Highly recommended. Saka, nakakabenta doon sila araw-araw ng 30 to 40 pieces po. Dami kayo. Kulang ko sa inyo. Yan. Ang fairness, ang sarap na ng suka naman. Meron din tubig. Tingnan natin dito sa kabila mga studio. Ito yung kabila, meron siyang mga buto kasi hinati yung ulo. Meron pa siyang dila. Gusto niyo kumain ng dila, ayan po. Sobrang laki nito mga studio, isang ganito po. Nagkakalaga ng 1,000 pesos. So sulit na sulit, kayang kumain ito. I think mga 7 to 10 person kaya. Or more pa. Kasi mapapakanin ka talaga nito eh. Sobrang juicy nung loob niya. Kasi mayroon siyang fat ba dito sa may aping ba. So, ano yung aping ba? Pisngi pala. Sorry, naging Bisaya po. Saka yung lasa niya, nuot hanggang sa ilalim po. Saka totoo po yung nakita ko sa social media na sobrang crispy niya. Malambot yung balat niya, pero sobrang lutong pa rin ba. So talagang mag-enjoy kayo nito mga kasudyo. Mabilis lang din siya kapag daw nawala yung crispy niya, lutuin nyo lang po. Initin lang po sa mantika. Babalik po ulit yung lutong niya. So highly recommended po, sobrang sarap ng crispy ulo. Dito mismo sa Kiki's Crispy Pata House. Dito po sa may Valenzuela City po. So ilagay ko din po yung FB page nila dito mismo sa video na to. Maraming salamat sa panood sa episode na to. See you for the next adventure. Bye-bye. Hindi ko pa pala natikman tong dalunggan. Sa Bisaya ba? Yan o. Sausaw natin dito.
Extra clip yan. Naubos ko yung sili. Oh. Hingi pa tayo ng sili mamaya. May aso.